Kaya kung alam mo ang mga larong ito, piko, patintero, sack race, luksong lubid, at iba pa. All smiles at enjoy naman ang bawat residente at bisita. So, as a Filipino citizen at bilang isang kabataan po, isang napakahalagang bagay na maibalik po ang lahi sa ating bansa para po ma-restore yung culture. Maganda kasi talagang ganito ang inaano ni Mayor. Palagi kasi datihang laro po ito, kaya maganda po ito sa amin lahat. Masaya po siya bilang isang nanalo din po sa isang game. Itong laro na to para po mapagkaisa po yung bawat barangay o mamamayan po ng Mabini. Sobrang saya dito sa Mabini, Pangasinan. Kitang-kita nyo naman na nag-e-enjoy at nagkakaisa sila. At syempre, manalo man o matalo ang mga sumasali at lumalahok sa mga paligsahan, may sportsmanship pa rin. And this reminds me of my childhood, which is ang sarap lang balik-balikan kasi kanina sumama ako sa piko at yung tug of war at nag-e-enjoy ako na naging part ako ng community ng Mabini, Pangasinan at syempre ng larong lahi.